Matapos nilang marinig ang mga bagay na yon, tumambad sa kanilang paningin ang mga taong merong gintong kasuotan. Sa pagkakatanda ni Pipeng, nasa 10 katao ang lumitaw noon sa kanilang likuran na merong mga balahibo ng ibon na nakasukbit sa kanilang mga ulo. Sa pagsilay nila sa mga ito, doon nila nakita ang isang kakaibang presensya ng mga maharlikang nilalang. Raha, kumusta ka na? Napakatagal ng panahong magmula noong hindi tayo nagkita. Ikaw na siyang tagapamagitan ng kasamaan at kabutihan. Tuluyan ng merong pinagpanikan. Dapat sana, ikaw ang mamumuno sa amin. Ngunit ito ay iyong tinalikuran. Wika ng isang matandang nilalang na merong daladalang tungkod. Nang marinig nila Pipeng ang sinabi nito, halos naging katanungan sa kanilang isipan ang sinabi ng matanda. Mahirap mang isipin, ngunit walang sino man sa kanilang angkan na nabubuhay ang walang eksaktong nakakaalam sa mga kaganapan noong nakaraan. Ang libro kasi nilang pinanghahawakan, nakalathala ang isang maalamat na albularyo tungkol lamang sa mga kadakilaan at mga kabutihang nagawa nito. Wala doong nakalathala tungkol sa lahat ng kanyang kaganapan sa buhay at ang maaaring naging koneksyon niya sa mga angka ng tiray. Maging si Pipeng noon ay wala ding gaanong detalye ukol sa talambuhay ng kanyang nagdaang buhay. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid sa paligid, halos wala ni isa sa kanila ang nagawa pang sumagot sa sinabi ng matanda. Hindi na rin noon nakakaimik si Ka Andres sa kadahilan ng patuloy nitong pinakikiramdaman ng kanyang mga sugat at ang sakit ng kanyang damdamin sa pagkawala ng kanyang mga kasama. Hindi na rin yun nakakatayo ng tuwid at nananatili na lamang itong nakatayo sa pamamagitan ng pag-akbay kay Magno. Maya-maya pa, bigla namang sumagot si Pipeng nang, "Hindi ko alam kung anong pinagsasasabi mo. Wala kaming ideya sa kung sinong taong hinahanap mo. Mas mabuti pang paalisin mo na kami dito para hindi ka na magkaroon ng dagdag problema. Binabalaan kita, demonyo. Kapag sinuway mo pa ang nais ko, paniguradong magkakamatayan na tayo dito." Nang marinig ni Magno ang sinabi ng kanyang anak, ay halos hindi niya maiwasang magulat dahil sa inasal nito. Napansin niya kasi noon ang paninindigan ni Pipeng para lamang mailigtas silang lahat sa kapahamakan. Nang marinig naman ng mga tiray ang sinabi nito, ay halos hindi nito mapigilang ngumisi habang nagwiwika ng, "Hindi nakakasugat ang salita, bata. Kung talagang kaya mong panindigan ang iyong sinabi, gawin mo. Yun ay kung kakayanin mo kaming lahat. Binabalaan kita. Hindi kami ang uri ng mga tiray na kaya niyong lipulin kagaya ng ginawa niyo kanina sa aming mga utusan." "Utusan? Utusan niyo lang ba ang mga nakalaban namin kanina?" gulat na tanong ni Magno. Anong akala mo? Mga mandirigma namin sila. Hindi mo ba nakita? Inuutusan lang nila ang kanilang mga alaga para maghanap ng pagkain. Para sa amin, ang mga nilalang na kanilang pagmamay-ari ay maituturing na isang ordinaryo lamang sa aming lahi. Nais mo bang makakita ng alaga ng isang mataas na tiray?" Wika nito. Kasabay ng pagsalita niya ay siya namang paglitaw sa kanyang ulo
ng isang ahas na merong hasang at mga kaliskis. May pakpak din ito at halos napakalayo na nito sa isang ordinaryong hayop. Pagkasilay na pagkasilay dito ni Magno, hindi niya mapigilan ang kanyang sarili na manginig dahil sa takot. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, doon niya nakita ang pagsilabasan ng iba pang alaga ng mga nilalang na merong kahindik-hindik na wangis. Nakatitig lamang ito sa kanila habang patuloy na inilalabas ang kanilang mga laway. Bigla din namang nagsilitawan ang mga engkantong itim sa paligid dahil sa pagtawag ng kanilang mga alaga. Siguro naman alam nyo na ang pinagkaiba namin ng mga mabababang tiray na inyong pinaslang. Kasabay ng pagwika nito ay siya namang pagtuwid ng tayo ni Ka Andres upang paghandaan ang mga magaganap na digmaan. Kahit kitang-kita na nila Pipeng ang paghihirap nito, patuloy pa rin yung nagpapakatatag alang-alang sa kanila. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang sumugod ang mga tiray patungo sa kanilang kinaroroonan. Nag-aangil ang mga ito at ang iba naman ay nagsisigawan. Nang masipat ni Pipeng ang pangyayaring yon, wala na siyang nagawa kung hindi ang gamitin ang kanyang naisip na paraan. Habang patuloy niyang tinititigan ang mga nilalang, panay naman ang kanyang pag-usal ng mga sabulag sa buong paligid. Inipon niya ang lahat ng yon sa kanyang mga kamay upang isakripisyo ang kanyang sarili sa kaligtasan ng kanyang pamilya. Dahil sa bata pa lamang siya, ay hindi niya pa kabisado ang lahat ng mga usal, kung kaya't hindi ito naging madali para sa kanya. Bago pa man niya mapakawala ng kanyang inipong usal, nagawa na ng mga tiray na pagpasapasahan ang katawan ni Ka Andres. Maging si Magno noon ay hindi na nakaligtas sa kadahilanang nakaakbay ito sa kanya. Pipeng! Huwag mo kaming alalahanin. Ipagpatuloy mo lang ang iyong ginagawa. Iligtas mo ang iyong ina! Sigaw ni Magno habang patuloy siyang nagpupumiglas sa pagkakagapos ng ahas. Maya-maya pa, tuluyan na din itong naglaho sa kanyang paningin hanggang sa nawala na ang bakas nito sa buong paligid. Pagsilay ni Pipeng sa tiray na papalapit sa kanya, bigla naman niyang ibinuka ang kanyang mga kamay na punong-puno ng tigalpo. Sa pagbukas niya dito, nagkaroon ng isang liwanag sa buong paligid hanggang sa tuluyan na siyang mawala ng malay. Hindi na rin niya noon narinig ang mga pagsisigaw ng tiray at ang pag-iyak ng kanyang inay. Makalipas pa ang ilang oras, laking gulat na lamang ni Pipeng nang maramdaman niyang nakagapos na ang kanyang buong katawan. Nakakulong na din siya noon sa hawla na animoy ginawa para sa isang kwago. Mabuti't gising ka na, albularyo. Maligayang pagdating sa baryo ng mga agbaan. Naging maayos naman ba ang iyong pagtulog? Wika ng tiray na merong alagang ahas. Nang marinig ni Pipeng ang sinabi nito, agad naman niyang pinagmasda ng buong paligid. Sa pag-ikot ng kanyang paningin, bumungad sa kanya ang napakaraming mga nilalang sa buong paligid. Lahat ng mga ito ay nasa panig ng kaliwa, maging ang mga laman lupang nakatira sa lupaing yon. Ayon sa kanya, na sa lugar na yon ay napakaraming mga telang itim na nagsisiliparan. Sinasabayan ito ng mga maiitim ding presensya na halos bukas na ang kadiliman sa buong paligid.
Habang patuloy itong pinagmamasdan ni Pipeng, doon niya tuluyang napagtanto na tama ang lahat ng mga nakasulat sa puno ng akasya. Wala na ngang Diyos sa lugar na yon dahil sa siya na lamang ang nakatirang liwanag sa buong paligid. Maya-maya pa, bigla naman siyang natigilan nang muli niyang maalala ang kanyang ina. Nasaan ang nanay ko? Saan niyo siya dinala? Nagwawalang wika ni Pipeng. Bakit kami ang tinatanong mo? Hindi ba't kusa kang sumama sa amin matapos mong patayin ang lahat ng kasamahan ko? Mukhang hindi mo ata alam ang iyong pinaggagawa, albularyo. Sagot naman ng tiray. Matapos niya itong marinig, ay ninais niyang ibalik tanaw ang buong pangyayari. Halos wala na kasing natirang alaala sa kanya noon, maliban sa pagtangay ng kanyang ama at ni Ka Andres. Raha, ako'y humihingi ng kapatawaran sa aking ginawa. Wala akong maisip noong paraan kung hindi ang sumama sa kanila alang-alang sa kaligtasan ng iyong ina. Alam ko na kung ikaw ang nasa katayuan ko kanina, marahil ay yun din ang iyong gagawin. Wika ng bathala. Nang marinig ni Pipeng ang sinabi nito, doon niya lamang dahan-dahang naalala ang mga pangyayari. Ayon sa kanya, na noong mga panahong nag-iipon siya ng mga usal sa kanyang mga kamay, nasipat niya ang kanyang inang nakatayo sa likurang bahagi niya. Mahigpit ang pagkakayakap nito sa kanyang likod habang patuloy na umiiyak. Kung hindi niyo kasi na itatanong, kaya hindi gaanong nakakapagbigkas ng mga usal ang ina niyang yon sa kadahilanang maaari na itong maging panganib sa buhay niya. May kaganapan kasi noong nakaraan na siyang napawalang lakas sa kakayahan ng kanyang ina sa espiritual na aspeto. Gayunpaman, kahit gano'n na ang mga nangyayari, nagagawa pa rin itong makatulong kahit sa maliit na paraan. Habang umiiyak ang kanyang ina, nasipat niya ang pagtarak ng napakalakas na pangil ng tiray sa walang labang katawan ni Ka Andres. Tanging pag-ungol na lamang ang nagawa nito habang patuloy na nagpupumiglas sa kanyang pagkakadakip. Ang kanyang ama naman noon ay patuloy pa ring nagpupumiglas hanggang sa dumating ang puntong mapasukan na ito ng mga itim na elemento. Wala na ding saysay ang pagpupumiglas noon ni Magno, gawa ng libu-libong engkanto ang nanahan sa kanyang katawan. Minuto lang din ang dumaan noon nang tuluyan na silang higupin ng kadiliman. Bago tuluyang lamunin si Ka Andres ng kadiliman sa lugar, nagawa pa nitong ngumiti kay Pipeng habang nagwiwika ng, magpakatatag ka. Hindi pa ito ang katapusan ng buhay. Tandaan mo, kahit anong hirap ang iyong pinagdadaanan, basta ikaw ay nabuhay at humihinga, mananatili pa rin ang pag-asa sa iyong kalooban. Huwag kang panghinaan ng loob, bagkus ay panatilihin mo ng panatilihin ang iyong sarili na makaahon sa namumuong kadiliman ng mundo. Matapos nitong makapagsalita, tuluyan na din yung nawala sa paningin ni Pipeng. Dahil sa kanyang mga karumal-dumal na nakita, kaya na may halos magwala na siya sa buong paligid. Nang masipat ng bathala na maaaring ikapahamak niya ang bagay na yon, ay pinili nitong pangibabawan ang kanyang sarili upang makipaglaban ng mag-isa. Nagawa nitong mapaslang ang karamihan sa mga tiray at engkanto, subalit nawalan ito ng kakayahang lumaban
Nang makita nito ang panganib na kinakaharap ng ina ni Pipeng, sumama siya sa mga tiray noon sa isang kondisyon na panatilihing ligtas ang kaisa-isang ina ng albularyo. Matapos ang mga pangyayari, mabilisan naman niyang pinakawala ng kanyang tigalpos sa mga kamay na siyang nagdulot ng buong liwanag sa paligid. Kasabay ng pagtaboy noon sa mga tiray ay siya namang paglaho ng kanyang ina. Ilang oras pa ang lumipas, doon na nga niya nakita ang kanyang sarili na nakakulong sa isang hawlang para sa kwago. Matapos niyang maalala ang mga bagay na yon, tanging pagkabahala na lamang ang kanyang naramdaman para sa kanyang ina. Bakit napatahimik ka, dakilang albularyo? Wika ng tiray. Kahit sagutin ko man yung katanungan mo, alam kong hinding-hindi mo ako maiintindihan. Sagot naman dito ni Pipeng. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na nga nilang narating ang isang kubo na merong napakagarang disenyo. Sa sobrang gara ng kubong yon ay halos mapagtatanto mong isang maharlika ang nakatira doon. Nang akmang papasok pa sila sa pinto nito, bigla namang inutos ng matandang tiray na pagbuksan ng hawlang kanyang kinaroroonan. Sa pagbaba niya sa lugar na yon, dahan-dahan naman siyang pumasok sa pinto. Habang maigi niyang pinakikinggan ang mga katagang inihahabilin sa kanya ng matanda. Kung gusto mong mapalawig pa ang iyong buhay, huwag mong iinsultuhin ang aming pinuno o kahit na sino mang nandyan sa loob. Lahat ng mga nilalang na nandyan ay ang pundasyon ng aming lahing pinanggalingan. Hindi nakakapanghinayang ang iyong buhay kapag sila na ang nagdesisyon. Wika ng matandang tiray. Kasabay ng pagwika nito, ay siya namang dahan-dahang pagbukas nito ng pinto ng kubo. Habang ginagawa yun ng matanda, nagsipagluhod naman ang iilang tiray na naroon. Hindi rin tumitingin ang mga ito sa loob ng kubo na para bang merong isang bagay doon na hindi nila maaaring makita. Sa pagpasok doon ni Pipeng, bumungad sa kanya ang iilang laman ng tao na nakasabit sa bubungan. Halos ang karamihan sa mga taong yon ay wala ng buhay dahil sa wakwak na ang buong tiyan nito. Animoy isang baboy yon na kinatay kung iyong titingnan sa malayuan. Sa pagpapatuloy ng kanyang paglalakad, dahan-dahan nang nawawalan siya ng ulirat dahil sa sangsang ng amoy sa buong paligid. Nakakakita rin siya roon ng napakalaking mga uod na sumisipsip sa mga dugo ng taong kumakalat sa lupa. Ilang minuto pa ang lumipas, bumungad sa kanya ang 3 babae na nakaupo at nakayakap sa isang lalaking merong napakakisig na pangangatawan. Sa likurang bahagi nito ay ang 5 malaestatwang nilalang na merong hawak-hawak na armas. Sa pagsilay ng pinuno ng mga tiray sa kanya, agad naman itong pinaalis ang mga babaeng yun habang dahan-dahang tumatayo. Sa wakas, nagkita din tayo makaraan ng ilang daang taon. Alam mo, Raha, napakasaya kong makita ka. Walang sino man sa mundong ito ang hinihintay kong makabalik maliban sa iyo. Wika ng pinuno ng mga tiray. Nang marinig ni Pipeng ang sinabi nito, pilit naman niyang pinigilan ang kanyang sarili na sumagot. Kahit papaano, iniisip din kasi niya noon ang kanyang kapakanan
dahil siya ay naroon sa pugad ng kanilang kalaban. Ilang segundo pa ang lumipas, bigla naman niyang naramdaman ang pagkahawak ng lalaking yon sa kanyang ulo. Sayang naman, masyado pang bata ang katawang lupa mo. Gusto ko sanang ipagpatuloy natin ang ating duelo para na may magawa nating malaman kung sino ang mangingibabaw sa ating kakayahan. Huwag kang pakakampante dahil sa natalo mo ko noong nakaraan. Hindi ko inaasahan na magdadala ka ng mutya sa iyong pagbisita sa aking pugad. Parang bumabalik ang ating masasayang alaala, Raha. Wika nito. Nang marinig ni Pipeng ang sinabi ng nilalang, doon na siya umalma sa lahat ng pinagsasasabi nito. Ano bang sinasabi mo? Hindi ako ang taong hinahanap mo. Pakiusap. Itigil na natin ang digmaang ito dahil wala namang may gusto ng ganitong gulo eh. Kung gusto mong gumanti sa iyong kapatid, bumalik ka sa nakaraan. Huwag mong ihasik ang iyong galit ngayong pangkasalukuyan. Sagot naman ni Pipeng. Yan ang gusto ko sa iyo noon pa man. Ayaw mo ng gulo, subalit ako'y mahal na mahal ko ang digmaan. Labis akong nasisiyahan kapag nakakakita ko ng mga nilalang na namamatay at nahihirapan. Raha, alam mo naman ang pakay ko, hindi ba? Nasaan ang sibat ng ating ama? Saan nakatago? Saan niya itinago? Galit namang sagot ng pinuno ng mga tiray. Nang marinig ni Pipeng ang sinabi nito, ay halos na pagkamalan niyang nahihibang na ang pinuno ng mga tiray. Kung iisipin kasi, wala naman siyang nalamang bagay ukol sa sibat na hinahanap nito. Matapos ang mga pangyayaring yon, ay pinili na lamang niyang huwag sumagot sa mga paratang nito sa kanya. Habang patuloy niyang pinagmamatigasan ang nilalang, panay naman ang kanyang pagramdam sa mga susunod na gagawin nito. Maya-maya pa, bigla na lamang niyang narinig ang pinuno ng mga tiray na tumatawa at umiiyak. Paulit-ulit ang ginagawa nito habang panay ang pagdukot sa mga uod na nasa lupa. Hindi na ito gaanong pinagmamasdan ni Pipeng dahil sa ramdam na niya ang pagkadiri at pagsuka sa buong paligid. Maya-maya pa, tuluyan na niyang hindi nakayanan ang kanyang sikmura. Habang patuloy na kumakain noon ang pinuno ng mga tiray, panay naman ang kanyang ginagawang pagsusuka hanggang sa dumating ang puntong nawawala na siya ng malay. Matapos ang mga pangyayaring yon, muli na namang nagising si Pipeng sa isang kulungang merong mga taong nakakulong din. Naghihirap ang mga ito na halos magmakaawa na ng lubusan na sila'y palayain. Ang iilan sa mga ito ay nag-aagaw buhay na dahil sa pagkawala nito ng makakain. Meron naman sila doong rasyon, ngunit hindi yon kayang tiisin ng sikmura ng iilan sa kanila. May mga tao doong napilitan ng kumain ng laman ng tao para lamang makaligtas sa gutom. Wala din kasi sila doong pagpipilian kung hindi ang magsakripisyo alang-alang sa kanilang kaligtasan. Sa pagpapatuloy ng pagmamasid doon ni Pipeng, doon niya naramdaman ang labis-labis na takot at kawalan ng pag-asa para sa kanyang buhay. Halos ilang minuto pa lang siyang nagigising sa lugar na yon, ay para na din siyang mawawala ng bait. Dahil sa pagpupumilit niyang makatakas, inikot niya ng inikot ang kulungang kanyang kinaroroonan. Kahit saang sulok siya pumunta, wala siyang nakikitang lagusang maaaring magpalaya sa kanya. Wala kang lalabasan dyan. Ang mga kahoy sa kulungan na ito
Triple ang tigas kesa sa ordinaryong bakal. Napaka-imposible ang tumakas para sa mga kagaya nating ordinaryong tao. Kung ako sa'yo, iho, magdasal ka na habang ikaw ay buhay pa. Wika ng isang lalaking nakaupo sa sulok. Pagsilay dito ni Pipeng, napansin niyang napakatagal na nitong nakakulong. Bukod kasi sa punit-punit nitong damit, nakakaya na din itong kumain ng mga uod na gumagapang sa buong paligid. Wala na ring pake ang lalaking yon sa mga taong panayang pagnanangis sa kulungan. Nang masipat ni Pipeng ang pinagkaiba nito sa lahat ng taong kanyang nakita sa kulungan, walang pagdadalawang isip niya itong nilapitan. Una niyang ginawa, tinanong niya muna ang pangalan nito at kung bakit siya nalagay sa ganoong sitwasyon. Ayon sa lalaki, hindi niya magawang matandaan ang taon ng kanyang pagkabihag sa lugar na yon dahil sa napakatagal na nitong nangyari. Hindi na din niya magawang maalala ang mga mukha ng kanyang mga mahal sa buhay sa kadahilan ng kumupas na ito sa kanyang memorya. Dagdag pa nito na kaya lang naman siya nagawang madakip ng mga tiray dahil sa pagligtas sa kanyang anak. Doon din nalaman ni Pipeng na isa ding antingero ang lalaki na tinanggalan lamang ng mga karga sa kanyang buong katawan. Nilagyan din siya ng parasitiko sa kanyang lalamunan upang hindi niya magawang makapag-usal ng kahit na anong orasyon. Siya nga pala, Ongkoy ang pangalan ko. Masaya ako makilala ka, Pipeng. Alam mo, sa dinami-rami ng tao rito, ikaw pa lang ang nakausap ko ng normal. Wika ng lalaki. Masaya din ho kung makilala kayo, Ginoong Ongkoy. Sana ho, maging masaya ang sandali ng ating buhay sa lugar na ito. Matapos nilang mag-usap, pinili nilang tumahimik dahil sa ginawang pagmamasid ng mga tiray. Kapag nagkataon kasing madakip sila nitong nag-uusap ng kung ano-anong bagay, maaaring yon ang maging sanhi ng mabilisan nilang pagkamatay. Habang patuloy ang paglipas ng oras, marami nang nakikita si Pipeng na mga taong walang awang pinagpapapatay ng mga tiray. Hindi din sila noon nawawala ng bilang dahil sa patuloy na pagdating ng iba pang bihag. Halos lahat ng mga ito ay dumarating na wala sa mga wisyo na para bang dumanas din ng isang napakalakas na tigalpo. Ilang araw pa ang lumipas, tuluyan na ngang nawala sa isipan ni Pipeng ang pagtakbo ng oras. Hindi na niya muna inisip ang mga maaaring mangyari sa kanya, gawa ng naghahanap siya ng paraan upang makatakas sa lugar na kanyang kinaroroonan. Nagawa na din niya noong kumain ng mga uod para lamang mapunan ang kanyang tiyan. Sa ilang araw nilang pagsasama ng lalaki, wala itong kaide-ideya sa kung anong tunay niyang pagkatao. Nang makapagpasya na si Pipeng na ilahad dito ang kanyang sikreto, doon na dahan-dahang nag-iba ang ihip ng hangin sa paligid. Walang kaalam-alam ang mga tiray na merong nagbabadyang delubyo ang malapit ng maganap sa kanilang pugad. Okay, grabe. Kinikilabutan ako lalo na dun sa dulong part. Ano kaya no? Ano kaya may tutulong nung ni Ongkoy sa kanya, no? Ano kaya mga may tuturo sa kanya? Grabe. Solid. Grabe talaga. Wala akong masabi pero sunod kagad natin yung 10 para hindi na kayo mabitin. Kapag sinabi kong sunod agad, ibig sabihin nun, yun yung sunod kong upload. Hindi yung pagka-upload ko, upload agad. Hindi ganun. Okay? Para lang malinaw sa lahat tsaka para hindi kayo nagtatampo. Yun lang. Salamat.